Okay guys, papakinggan natin acoustics ng echo. Minsan lang natin itong may experience kuya, kaya sulitin natin. Hello? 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 Ang galing. Jay! Hoy! Ang galing. Ay, baka tayo ba pera niya bataan ni Kenjin? I-record lang po natin. Ano po masasabi niyo sa tour natin? Tina, ba tatagal mo? Nag-iila kami ng senior citizen. Nag-iila ba kayo? Yan, dumating na si Atir. Nakuha kayo sa camera. Nakuha kayo sa camera. Yan, para ma-record po kayo dito po. Yan. Sa vlog natin. Ito po, yan, na-record. Sige po, gawin nyo lang po gusto nyo. 1, 2, 3, go. Basta pa, 1, 2, 3, go. Yan. O, yung sexy pose, joke lang. 1, 2, 3, ayan, mga 1, 2, 3, go. Okay, more ayan, energy. Ay, maka-video ka? Nakuha sa video. Sir, ano po masasabi nyo sa natin? Interview po, vlog. Masaya. Tas Ulitin pa ba natin to, guys? Ay, hindi na po. Hindi na. Di ba? Sabay ganun Sobrang saya. Ulitin pa ba? Hindi na. Tulog. Ito. Hawak lang dito sa kahoy. It's okay. Hawakan yung kamay ko. Hawakan yung kamay ko. Ay, hindi na mawak. Ay, sorry. Wala na. Okay na. Basic. Basic ba? Right. Picture dito. Ayaw nyo? Okay, picture tayo. Parang nagsisisi sila. Fuck, ang bangin naman nito. May katap. Sige, pisalot. Sige, ipatuloy ko po na. Yan, adjust ko yung camera ko. Pa-side po, okay, adjust tayo. Hindi, dun muna. Bababa muna tayo, tapos magsa-side. Yeah. Ito yung mga pagkakataon ko, okay lang magmukhang unggoy. Basta safe. Tiyatan kaya yan, amon eh. Alin mo na yan mo basta muwakakit. Ano yan? Apunta lang ko na yan. Inakyat ko yan at hindi ko naulutin, mga ganon, di ba? Inakyat ko na yan, bundok na yan at pinagsisiyan ko, mga ganon. Parang susong pa amon eh. Yan, nasugat ako dyan. Nagkapulikat ako dyan, mga. So alam nyo natin sa mga pagkakataon na medyo kine-question ko yung mga desisyon ko sa buhay eh. So sa mga viewers ko, tingnan nyo gaano kalalim. Ayan oh. Bangin po yan. Ito po, kabilaan. Hey! Wala po itong atrasan. Pucha. Shit! Nakakatakot dito! Sabihin nyo ng duwag ako pero duwag talaga ako dito taas. Hindi kasi secret spot dito. Guys, nakikita nyo gaano kalalim? Wala bang inihimatay dito? Ay putang ina oh. Ang lalim. Fuck, ang lalim nito. Ayoko tingnan. Puno. Ligtas mo ako, puno.
Wala nang pakialam kung madumi ang damit ko. Lord, huwag niyo muna kukunin, hindi pa ako nagkakaanak. Ako, di ko magagawa sa buhay ko to ah. Ate Lucy, di pa po tapos. Okay, pinapalasa. Guys, para sa viewers to, tingnan nyo, katarik oh. In fairness, masarap magpahinga dito. Kaya lang delikado. Fuck guys, tingnan nyo na naman yung paano natin matatahakin. Tangin na, one miss you die. Fuck. Hindi madulas dito. Shit, ang lalim. Sorry guys, pero gagapangin ko to ha. Mas mabuti ng safe kaysa wag mukhang ano, malamig na ewan. Yeah. Sir, tinatawanan ka sir oh. Po. Pila po yan. Saan nakakapit dito? Oh, sorry. Hindi ko alam anong ginagawa ko rito. Tali po. Hiraan lang. Tang inang kitid nito ah. Tarik ko. Nagkata ko sa kabila. Ako sa kabila ko kunan.
ilalim to. Saan po pwedeng tumae? Ah, sorry. Bumps away! Kanina yun! Danny, ba't may chocolate? Oh fuck, eto na naman tayo. Bakit ako nandito? Tangina, layo ng bahay ko dito eh. Nagkarang malakas na ulan dito, yari ka. Kaya nila, hindi to kaya basta-basta ng ano. Nang hindi malakas yung grip. Mataas to oh. I mean, mukhang simple pero pasay do, 90 degrees. Kailangan rito naka yung... Hindi, kailangan praktisado yung grip mo, yung kamay mo. May katulong na... Oo. Kulang, mahirapan yun natin dito, guide. Kailan ba ito ihinto? Ay, nako. Nakamakasabihan kayo. Hindi, binabagalan ko lang. Inaano ko yung view. Tsaka delikado rin kasi. Ayan. Yan, tipleta mo eh. Tipin natin, ba't nakarating tayo dito? O naman, may bulo. Ayan pa, balayibong manok. Nasaan? Ayun! Ay, siguro. Tama na doon siya. Ayun na, alam kayo, ayun siya. Ito yung nakit ko. Ang saya nitong hiking ina at trekking ina na to. Masaya oh, nasa boses ko oh. Masaya ko oh. Ay nako, gusto nung umuwi. Tinatamad na ako. Ay nako, dulas nito eh. Wala yung mga natutunan kong ano. Kala ko yellow bell. Mukha lang yellow bell. Oy, nako, dito tayo, protected landscape. Thank you, Lord. Tayo man, kunwari, ano, walang itsura. Alam ko yung mismong yantok, pero yung puno ng yantok, di ko alam itsura. Para siyang buo ng loob. Hindi ba ano yun? Parang bagging? Bagging yung yantok? Ayun, yun pala. Parang cancer itong kaya fruit berry. Tingnan nga natin. Wild berry. Wild berry, may bunga ba? Boss, pwede nga yung ano, mga halaman dito. May bunga ba to? Malilit. Wild berry. Nakakain po yan? Ay, mahulog ako. Boss, pwedeng patingin. Record lang natin sa video. Berry. Ito? Meron din dyan. Wild kaya. Wild berry. Yes, sir. Parang bulaklak lang. Oh, pag lulusot lang yun. Masim. Wild berry. Parang ano siya, parang bantay. Tapos na magaging bibig ko. Ay, na joke lang.
Nung pumasyal ako sa ano na sa Zambales, may tinikman akong prutas na hindi ko ba alam kung nakakain o hindi. Mukha kasi masarap eh. Bayo may takmas eh. Pagtanong mo na. Lalo may pa yung Hayop. Sabi na ba. Pagka yung unggoy kinakain niya, yun. Kasi ko parang kinakain ng unggoy eh. Oo. Sabi na ba eh. Kasi yung kinakain ng unggoy. Kasi tinikman ko. Pag kinain po ng goy, pwede natin. Oo, yun. Ay, ito pala yung makasama natin eh. Congratulations! 10:35. Oh, naka-record. Oo. Nabuli pa. Sir, naka-record po kayo ha. Ayan o. Unang senior. Baligtad. Marami sila. Grabe ba? Asan po? Dahil lang, video natin. Patingin sir. Ayun na. Ah, ito pala yung yantok. Ano? Ito, yantok. Di ba sir, ano to? Parang pinapainitan para ano, mag-curve or something. Oh, ganun. Pinapainitan, di ba? Ito yung yantok. Ayan. Akala ko parang bamboo siya. Ay, ito para palang bamboo. Ting! Sir. Ay, shit! May tinik nga. Ba't di ba sinabi ko anong puro yung may tinik? Parang gusto ko pa maglakad dito ah. Ang cute. Dinadaanan to ng tubig. Hindi ako makatingin sa view sir eh. Maganda yung view. Ay, may blue na butterfly. Nasaan na yun? Nasaan? Yan. Sa paa mo. Ay, ito oh. Hello. Hello blue butterfly. Hello. Yung kanto yan. Tabi po. Oo nga eh. Yan o. Parang gusto nila, no? Ang ganda. Ayan na yung lupa. Lapit na lang oh. I-re-record ko. Natusok ako ng sobrang tinik no. Ang sakit ng tinik. Ang sakit ng tinik. Well, sinadya apoy na to, no? Kontrolado tong apoy na to, no? Para lang malinis. Oo. Parang bagong sunog lang eh. Okay na ako. After 4 hours. After 1 year.
After 4 hours. Ang puso ko nagdurugo at oh yeah. Thank you, brother. Walang iwanan. Walang kahirap-hirap. Get out. Mas nahulog ka dyan, no? Tapos dito na tapilok.